bawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya an hapot. Garo jing kuha na naman ini uning sutrak na ini. Gari hulgado na naman. Kapag binuhian mo Obos muna, obos tare. Basta na nakulong ba man ang takligin na pwede mong lipat? Nakulong ba rin? Pon baga sa halo, duwa tolo. Apat, kasay kalima mo naman ibugtahak. Chief Ramer Taray sa Technical Department, di ba lalaking hindi inuumag? Anong iampig na tara mo dyan? Dahil may nasa butan. So, una kayang konsulme, pag dahil mo dinuunan so uning track na nagkukuhan kang audio, naguluya. Kasabi ho, nagulos na. Malipat naman si hanggang sa babot katabi ding sa pindutan kan microphone. Pilipinas, oy, good morning tabis and dugabos, mga Bicolano, saan man na parte kan mundo, ha? Gusto niya to mga tugang tawanan kay apresasyon ang ginibo tabi kang kwan kan sarong PSO sa Legazpi na nadakop tabi mga tugang an mandurokot, ha? Nadakop sa mandurokot tabi sa laog kang jeep na yung pigasabi ko nga ni tabi ano yan, Chief Ramer, ha? Yung pigasabi ko na pag may mga dayo digdi, may mga mandurokot, gusto kong maraman kung taga sain ito, ha? Sain so address mga tugang ka itong mandurokot na ito na imagine kung dito naagapan ka na ano yan, dito naagapan kang PSO mga tugang, pwedeng dira society mail. Chief Rolly, good morning tabi. Good morning po, Di Ferry. Congratulations naman sa saro ng miyembro kang PSO nindo na si Juan, PSO mayanta. Halang Marco Lopez Abaleta. Yan, Marco Lopez Abaleta. Primero tabi, Chief, gusto kong maraman, taga saan tabi itong suspect na ito? Hindi ko lang natin po papangaranan. Meron maganda yung data privacy. Ano po? Sungaran, okay lang, sungaran. So address lang, kung taga saan siya? Ang suspect po, tiga Santo Cristo, Tabaco City. Okay. Talagang dumayo dito yan for a purpose dahil alam niya na talagang may okasyon. Marami po silang kakasama na nakatakbo nga yung dalawa dahil nag-iisa naman si Abaleta. Iyo. Gusto mo yung tabi, Chief, kang masakute ito ni Abaleta duman sa jeep, na duman nag-operar sa tulo, may kasabwat siyang tulo pa. Pwedeng ma-strategy kung paano nila pigdudukutan ang sarong personang nasa jeep? Ang nangyayari po, yung tinatawag na ipit system, ipitin yung biktima, and then kalilingalingaw, yung talagang titira, dahan-dahan ang bubuksan yung bag, ang dala-dala ng yung shoulder bag. And then, pag nakuha na yung wallet, gagawa ng strategy na yung isa, kumari sasabihan doon sa misis na, ma'am, parang nalaglag yung wallet mo doon sa may jeep. Parang nalaglag po. Magugulat naman itong misis bigla itong papara, sasabihin mo kung titingnan. And then, nabuti yung misis, nakita niyang hawak-hawak ng mandurukot, yung wallet niya na nakaipit dito sa may jacket niya, sa may kamay. Nagsisigaw. Sumigaw itong nasabing biktima. Ito naman si PSO Abaleta, nagkataong nag-duty yan sa may pedestrian lane ng Kabangan. Hindi na niya inisip ang sarili niya. Talagang with exceptional courage, talagang tinulungan itong biktima, talagang dinakma sa jeep, talagang kahit napakalaking one, naglakas loob na lang siya. Sabi nga sa akin ng aking PSO, hindi ko alam sir kung paano ko nagawa, basta ako'y naaawa doon sa biktima, kaya ginawa ko ito. And then, timing naman, what a time na tumadaan yung mobile car ng Regional Mobile Force Battalion team na napuna yung iskaramusa na nagsisigawan. Tinulungan ng mga pulis. Ayun. Kaya yung nahuli and then dinala sa police station. Ang kataon na yung palang pera na yun ay may importanteng paggagamitan. Kaya mag-iyak-iyak yung nasabing ginang at mabutit hindi nakuha. Grabe daw ang pamumroblema nila kung nagkataon. 7,000 cash ba yung tabi? Chipro lang posibleng nadarakota kung dahil nadakop, ano? Yes, tabi. BP. Yes, BP. Okay.
Ining personang ini, may, at sabi mo kasi may duwang kay Riba, may posible daw na iba pang grupo na yaon sa Legazpi ngunyan? Dahilan sa... Ang alam po natin, marami po yan, kaya alertado naman po ang PNP na talagang bantayan yan, lalo na doon sa mga kahapon na minomonitor na mabuti yan dahil Opo. napakarami po baga ng tao. And then ngayon, alam nila na maraming mga estranghero na nandito sa ating lugar, marami tayong bisita, nagte-take sila ng opportunity, nagte-take advantage. Kaya Opo. mabuti naman po at na-discuss mo yan sa programa mo. Ito warning po sa ating mga bisita na tulungan po natin yung tayo po rito sa Legazpi, pagtulungan po natin na huwag tayong mapahiya sa mga ganyang insidente. Iyo po. Di, kung ini taga duman sa Tabaco City, ano tabi, Chief? Ano yun ining trabaho niya bilang mandurukot? Siguro po, ako naman nagpapasalamat po sa Kwan. Siguradong talagang notorious yan. Oo. At ako naman po ay sumasaludo sa Legazpi City Police Station. Outright, hindi po, kasi ang sabi ng misis, bahala na po kayo dyan kasi parang ayaw niyang mabala. Pinag-usapan namin yung misis na, misis, kung po pwede ituloy po natin ang kaso dahil marami pa itong mabibiktima. Dapat lang. Hindi natin tinuloy. Kaya kahapon din na inquest at diretso na shoot sa kulungan. Ayun. So, biktima tabi, Chief Rolly, taga Legazpi ba o taga Sain? Tiga Legazpi po, pero yung sabi ko, hindi na rin natin babanggitin ang pangalan, tiga Barangay Taysan. Pero malaking pasalamat po. Yeah, okay. Another one, itong nakatagma ako na post mo regarding duman sa overcharging. So, pigurunan taba ka nagdigdi ka mo, talagang may nagpapasaway talaga. Ano po ang latest duman tabi, Chief? Operation na yan. Dalawa na yan. Mayroong pang isa na hinahabol kami ngayon. Dalawa na. Ang dalawa ngayong kahapon, merong nagpahatid pamula SM hanggang Kabangan, 6 na players, siningil na 50 kada sa roof. Oo. Kaya yan, subject of manhunt pa rin namin yan, subject of hot pursuit. Ngayong umaga, hindi namin titigilan yan at hanggat hindi nahuhuli. Salbatana. Okay. Pero nga ni po, so penalty ka ni? 3,000 na lumalagotok ang hindi po talagang hindi namin kukunin yan. Oo. Sabi ko, despite napakiusap noon to the president, despite sa pananawagan natin, mayroon pa rin nangyayaring ganyan. Oo. At ang masakit po nito, ang miso talagang ako natin, ang nabiktima mismo nung unang araw ay yung nung July 20 ay yung host, ay yung coach ng Region 10. Oo. Kaya sabi ko nga po, hindi natin po pwedeng palampasin yung mga ganyang violation. Dahil napakalapit naman po. Imagine naman tabi, BP Henry. Oo. Pamula lang sa Legazpi City Central Police Station, nagpakatid hanggang Gugun Elementary School. Halos wala pang 1 kilometer yan. Iyo. At talagang siningil ng 40. Grabe, Grabe. Hindi naman po galing sa parada. Oh, correct. Itong estudyante tabi na yan, kadawang biktima, estudyante tabi Chief Rolly, Estudyante? Mga players po. Mga players. Mga players. 6 na players. Oo. Kaya yun na players, 50 pesos per head? Kaya namin ngayon yung tricycle na yun. 50 pesos per head tabi? Tapos galit pa daw yung driver. Kaya sabi ko, hindi pwedeng palampasin ito. Grabe, Taga saan tabi itong mga players na ito? Anong region? Yung po naka-star sa Kabangan na yun po, hindi ko matanda kung anong region, but definitely they are not from here. Sila po ay mga manlalaro ng Prisaa. Same po si Dahali. Sinabi ko po, ang pangako ko na lamang, kung mahuli po natin yung kwan sa inyo, sisiguraduhin po na sa kabila ng kanilang pagmamulta, ibabalik pa natin yung mga sobrang siningil sa inyo. Gayo, tama yan. Ba't na ano yan? Sige, tabi, Chief, pa-update na lang kung madakop na nindon mga sarawayo na initabi. Marami nga po nagte-text sa akin bakit daw hindi ko inilagay ng mukha nung notorious na mandurukot. Alam po ninyo, sinire-respeto din naman natin yan kahit suspect yan. Kaya kahit malayo. Pero sa totoo lang, napakalaking lalaki. At maskulado, matangkad. Oo. Sabi ko, paano nagagawa ng mga taong ito? Ba't ayaw magbanat ng buto at ang tinitake advantage yung kahinaan ng mga walang muwang na pasahero? Bataoning si PSO, sadit-sadit ang lawa sadik. Ayun po, at ako naman po ito din, let me take this opportunity. Ako naman po nananawagan sa ating mga driver. Yung ating po mga driver, PUJ, kilala po nila yung mga taong yan. Oo.
sana naman po, meron din naman po kayong pagmamalasakit sa ating mga pasahero. Na sana po, huwag na ninyong payagan yan dahil sa natatakot kayo na kayong pagginita ng kawawa naman yung mga pasahero sumasakay sa inyo. Kilala naman ninyo kung sino yan. Pag sumakay ng isa, dalawa, tatlo, may iniipit na babae, pasahero, alam na ninyo na may balak. Bakit tayo pa ninyong tulungan? Bakit tayo pa ninyong itigil sa may outpost, sa may pulis, itigilin sa may tapat ng pulis? Ma'am, pakibaba po. Baka ganun lamang po sana yan. Iyo, tama. Strategy man sa nang kaipuhan, di ba? Kaya po totoo yan. Thank you very much at nabanggit mo, napag-usapan natin dito sa programa mo. Yung po sa pag-overcharge ng mga tricycle sus, nakikiusap po kami, 6 na araw pa tayo rito ng maraming bisita. Opo, okay. Chief Ruli, saramaton sa pagsimag ka na po kung na aga ha. Tabi, mabuhay ang PSO. Maraming salamat po. Opo, thank you. Alright, mga tugang retired Colonel Rulis Guerra, ang pamayok ang PSO sa Legazpi. Alright. Pigtawan ang kuito ki atensyon mga tugang ta, ining mga mandurokot na ini, kan mga nakaaging mga panahon, may nagakawaraan na bagang mga gamit, mga cellphone, etc. habang nakasakay sa jeep. Inutong ko muna ito na motibo nin pandudukot kan mga suspetsadong ini. Kaya kamo pag nakasakay po kamo sa jeep na mga kababayan ta, mag-ingat po kamo na ngaya may kataning kamo o baka yaon na kamong dati sa jeep, pinabilo kamo, na pinatahaw kamo nin nagkaperang persona. Ha? Mag-ingat kamo kan, tabaka po mga mandurokot iyan. Ha? Uda kay po tabi na pasiguruhon ang pagdara mga tugang ki mga darakulang kantidad sa wallet nindo o sa bag nindo, tayan po nakakwan yan, may mga expertise yan pag-abot dyan. Maringani po ta, na timingan, tabi na ulog sa wallet, no? Nahulog sa wallet, kaya nariparo kantag sa diri. O kung bako man, mas kitang mga bisita di ba kaya ang parang mga mandurokot na ini, tabi, mag-ingat kita sa pagkasakay tabi sa jeep, lalo na kung surusuan. Hello? Good morning, sister. Good morning, ma'am. Ano po, mama? Sir, may kasi ako, may nabiktima kaya dyan na kamisbid ko na patiringgit din sa Travisya haling Kabangan. Opo. Kaso Sabado lang po. Sa pagkakaram na ang mandurukot, ang strategy nila na iipit, tigparipit daw siya. Sabi niya. May korda masumalit niya. Tapos, nailingkan kahampang niya sa rong babae. Babae po ito, sir, na muntik na lamang ko asuwalit niya. Tigparapasabot niya, na pigkukua, pigkukua. Tapos nung naghanap daw siya kan wallet niya sa bag niya. Dahil na, ay saan niya sa wallet ko dito. Nagisig-gisig siya, nagparete siya, nagsimog-simog siya dito sa lalaki ng parete niya. Nakuha niya daw, sir, sa wallet niya, natutukawan na kan lalaki ng parete sa iya. Pero, para mas dahil siya sa ribok, dahil ka na siya, dahil kaya siya nag-ribok, hanggang na nagbaraba daw itong tulong lalaki sa kamalig. Opo. Kasorin po nangyari ni Manay. Kadagdagan po, kaya binalita ko yan, sir, talagang lakot na siguro kasi hindi sa bata. Kasorin po nangyari iyan, kasorin po nangyari. Kaso Sabado kung aga, kan Sabado, o nailing muna iyan, kan Sabadong aga, yung sabiyon, tulong lalaki daw, sir, tulong lalaki. Pagkakaroon na, ngunyan, sa rosa na aga, kung duwa sa nakadulag, iyuman talaga ito minabiktima sa iya. Baka iyo ato, maring ato di malas di nakasuwalit kan pagibiktima. May nagpasabot kaya sa iyang kampang niya sa rong babae. Nailing niya, kaya naghanap siya kan wallet niya sa bag niya. Dahil na, natutukawan na sir kan lalaki nagparaipit sa iya. Pangyari. Pira ko tang kantidad nasa wallet niya? May kwarta man talaga sir, medyo may businessman ito. Pero dahil kumanina po na kung pera talaga sulawgan wallet niya. Nagbaba sa kamalig sa mga suspects, ano? Nagbaraba daw sa kamalig. Dahil lamang siya nagkuhan? Dahil lamang siya nagano ini? Nagbaba sa kamalig, unang sakay sa kamalig. Parang ano ka na istorya niya. Yung halit ang Kabangan, pati rin digdi sa Travisya. Kabangan kan Legazpi? Kan kamalig po. Kabangan kan kamalig. Kung sabiyon, nasa jeep, pagsakat niya po sa jeep, yao na ito? Dahil pa kamalig nagsakay. Nagsakay, okay. So talagang mabiktima talaga. Mari, may nakariparo sir na para kukuot so uning bag niya. Napigparepit na may bag na yan sir na
parang nasasaglay sa shoulder. Tatabod man sa kamot niya para mas makuotso, ibang... Iyo. Maringani puta ansa nang pigukuot wallet sana ano buda sa bag sana ri. Oo, tapos ito, sabi ko nga ni Saya, sabi ko nga di sugod, kaya man mal na din. Kaya dahil tinugot mo, wala ang wallet mo, dahil may nakahiling na. Yes. Okay. Salamat, sir. Salamat po ha, salamat po. Ako po, sir, kasi naganap na siguro yan. Dapat masukpo talaga yung karata na yan. Yeah, thank you. Opo, sir. Thank you. Dali mo na, si Premier. Di. Kan Sabado pala, may nangyari. Kung sabihon, mga tugang, ang mga mandurokot, yao nag-opera ngunyan digdi sa tuya sa Legazpi. Yaon po nag-opera digdi sa tuya ngunyan, mga tugang sa tuya tabi na palibot. Imagine so nabiktima na tagaduman tabi sa kuan, tagaduman mga tugang sa sa may Kamalig Ginubatan area, nakuha na sa wallet, siguro, day masyano nakaputan, o natutukawan da ang mga tugang kan suspitsado. O maray nga ni ta nariparo kan mga nakasakay duman sa jeep. Bata siguro ninibus gyud so so naging biktima de lamang paminapundo duman sa may kwan sa may kun sa indyaharan lamang sa pulis para madakop mga tugang nga suspitsado. Tulong lalaki man da tabi ang nang ipit duman sa biktima. Pareho kang naging experience sa kaso ng babae dyan sa Kabangan, nalit pang madara so kantidad na 7,000 pesos. Hello, Councilor Mila. Tip sa mga nagsakay sa jeep. May magkakupaan nakakadali dyan sa jeep. Tuloy yan na iribanan. Minsan duwa. So saro, iipiton. Isusuong ka talaga. Susaro, hampangan sa dudukutan. Ito ang magdidistract sa imo para daay ka magmangno. Pero susaro, may napsak yan na lupos. May ano? May bag na napsak baga. May gripit pang ulang, may pang-ulang ano? Duman, iiraro mo niya susaro niyang kamot. Ito ang nagbubukas kang bag. Salbatana, mga sarawayan, ano? Tapos, mabasa kay Jaryo. Garmay design. Ito ang Jaryo ko, updated. Nadakop kong inot. Sige, nagbabasa-basa, Adi. Halimbawa, 2024 ngayon yan. Ang Jaryo, 2022 pa. Ilingon nyo. Ayun yan ang mga tips ko. Pero ako nakakadali dyan sa mga jeep na. Maray ang tip mo. Halimbawa nga nagkasakay ka sa jeep. One time nga nagkuminanta na sana ako. Palibasa, matararam ito sa kapasero. Kung bobogarin yan yung babaeng ini. Pikistra ko man so nagdudukot duman sa bag. So tugang ko, sabi ko, ano kumanlabot na ta? Sa diri niya, yan na bag taga-prakot niya. Yan ang mga luminaw sa noise. So madurukot sa Mission Tagnes. Tapos pigpa para si kadang kong lalaki, di man nagmamangno, pulis kamaligpan. Ay niya ko, ko. Kasi bago pa kong sikad sa imo, reklamo nagmamangno. At least, sabi ko man naman sa babae, di ka nagmamangno, o yan o, ilingambag mo, taburkas na. Umarita din nagtrayumpo. Talagang, gusto mo yung tabi, Councilor Mila, sa jeep ang operasyon ni Daddy. Sa jeep talaga. Oto naman na bag na so lalaki may bulsa sa inutan na pulo. Pigpa para distra ka itong so yan ko anong marita ngo niya sa Jaryo. Opo. Ngayon may pigbabasa ako at aday mo ba yung pagparabasaon ang dyan, tipay niya ko kung makashoot ang Jaryo mo sa bulsa. Big Prel, dagito nun sa ko. Kung labot ko sa imot. May mga mataramda bagayan. Ang problema bangga rin dyan, ang driver, di ba nag-anticipate? Sabi ko naman sa driver, dapat may malasakit ka man sa mga pasahero mo. Ay kung kami man ngayon madam ang balikan, o hindi ka na magmasada. Baga. Buda, baka sinda nakakahiling ta, may review mirror bagaan. Baka na si pinagigibok ang pasakan kuan mga pasahero, di ba? Correct. Tapos sa cellphone baga. Cellphone ha.
inipit kan doang lalaki sa babae. Paltok pa man nga ng mga cellphone kang panahon. Kinuha kang lalaking saro. Tapos sige, restaurant. Kang pighanap na kang babae sa cellphone. Sige, ano to, sa'yo na daw ngayon cellphone ko. Pigkaputan ko pa sa nangyayag kasi sabi ko, yan sa kataning mo. O siraram niya kang lubot. Niya ko, tindog na. Niya ko niya sa iraram kan, tinukawaan mo ba? Di man, anong day mano yan, tumindog ka. Maringan naramdaman mo sa police dyan sa may gaysan. Iyo, naramdaman ko ka ito. Nagburukudan. Yeah, correct. Bako na dako. Tigito na sa ko. Taga-tabako man ito. Ay, ano yan, minsan ma-hold up. At grabe ang karanasan ko dyan. 5 iribanan, puro nakabarong, nakashirade, sabi kong gayon. May hold upon pala. Sa biletong ko, pa-police bank ito si Bachiller. Tinuro ko sa Mercury. Yan ko, mga makbasnan. Grabe experience mo pala sa jeep, ano? Ay, grabe. Grabe ang experience ako sa mga... May binadulan akong kamot, nagkukot sa pagsisimbahan. Bag mo yan. Pigkukot mo. Ang mata mo, maliksyon na di. Ang maliksyon ang mata mo. Nagkakareparo mo ba yan? Sus ko, ako pa. Narareparo nga na. So, dapat reparo. Okay. Ano lang dyan. Siyempre, tataw kita magmalasakit sa kapwa. Yes. Kung ipag-rainar ta ang pagkatakot, di kita matatabangan na kapwa. Iyo. Di ba ako, dyan sa may Stinapolis baga. Ay, Diyos ko noy, ang panyo dyan, nagbabalaybay sa ibong nabag. Grabe dyan ang, kayto kang panahon, grabe dyan ang mga mandrukot. Pigsa, bag mo yan, pero meron kayo ng saway ko, natapig kukot mo, ikami niya ko ni, pigkukot na ang bag mo, rin ka nagmamangno. Siguro may mga pangmanhid sinda, ano. Iyo gayo, may mga pantagal, baka. Ay, nako. Okay. Ang mga mabas, dapat reparonin doon. Kung pag naglunad ka mo sa jeep, kaputanin do ang bag nindo. Pag sige ang lagpas kang kamot ka na dahil man nagpipreno, nagbibigla. Pag luminampas yan sa nindo, may plano yan sa bag mo. Iyo. Okay. Ang maging sa mga nagsasarakay dyan sa may ampangan baga kang, sa sarong mall yan. Yaonan minas, primerong masakat saro. So, tanduan na yan. May target na. Gari pigaadalan mo na bago magsakat, ano, kaya... Correct. Nag-i-respotting sila sa laog kang mall, sa nababantayan, yan. Okay. Pagsakay ka ayan sa, mag-tricycle, may mga strategy na sinda dyan. Sa mga bus terminal, igo dyan. Yeah, okay. Sa bus terminal, abangan, kala sa foreigner nga rin kito. Dito ko lang bagang mga maleta. May pigsabat man ako at abo noon, mga alas 4 siguro itong maaga. Gidistract ako kang saro na umali ako dumanan at ako magali. May bako ngayon taga malinaw na ako. Sabi ko, pundo daw, taga digdi ako sa Ligaspi. Umali kanya ako dyan, may pigahanap ako. Tapos bagay kang Amerikano, yan sa tubangan ko. Ganyan. Day nagtatry yung puta. Tinaraman ko sa agom na Pilipina. Ang mga bagahe nindo, biyo nindo, tauto, may gusto kuakaan. Di ba? Ako nagali pa. Okay. Tanag ko tricycle. Okay. So, drogas. Di ba sila nagtry yung puta na paaram ko ka. Sabi ko lang ay sa otong kababayan ta. Amerikano ang agom. Kaya ingat na lang po kita. Tabako man sa na igwam madigdi sa Ligaspi ka yan. Na mga nagigiribo ka. Pero mostly mga dayo po. Okay. Ingat na lang po kamo lalo sa pagsakay sa jeep, paglakaw nindo dyan sa mga matawo. Ingatan ang bag nindo, ikag nindo sa inutan. Iyo po. Okay, salamat tabi. Your Honor. Salamat. Alright, thank you. Thank you. Councilor Milabal, mga tugang, Liga Ex-Officio Member Sangguniang Panlunsod kan Ligaspi. Magayon itong picture ni Manay Mila, Councilor Mila, sabi po mga mudos, iba base sa experience niya, nagkakadarakop mga tugang na mga suspects na nagkakatraimingan niya. So mga iba-ibang mga mudos, magayon na naaraman tatabi ngunya na aldaw.
tangani mga tugang na makapag-ingat kamo, magkapag-ingat kita, may kinaraman po sa mga bagay na iyan. O nga ni may sarong text digdi, diyan ngaya sa may aram kan, dalang sa may City Health, igwa dyan pirmi nakatambay na mandurokot, pigtuturo sa muya kan driver pag nagpaligaspi kami. O nailing muna. Di, binibid kan driver. Baka so driver, pwede makikoordinar sa pulis. Para mga tugang madakop. Kaya double time ang mga autoridad ngunyan, lalo na may bisita kita ngunyan, tibaan mabiktima, makasupog sa syudad, animahin ta, mararaot, iyo bagay. Lalo mabiktima kikimandurokot, ay nako. O itong coach na ano yan, balikan to dyan. Exactly. Yan bag itong periodiko, nagmagno ka, suwalit ko, nasa kataning ko na, maray, nagkiling ako. O sabi kan texter ta. Kaya na pag may nagbabasa-basang dyaryo dyan, doon awan mo kung anong, ilingon mo sa ampangan kung anong pitsakan dyaryo, taba ka nagbabasang dyaryo, outdated. Ang purpose niya, ulangon mga tugang ang satuya na mga kababaya. I mean, i-distract ang mga o tahuban ang pigigibok ang kairiba niya. So, aki ko galing Puro, Pasiring, Washington, 180. Pig-agad, dain niya nako aso plate number, tasibot siya. Arog po kayo ni, dapat po talaga pasiguro kita permin ang plate number, picturean or tuumon. Good morning, sir. May mga tricycle dyan sa may Ayala, sa may Dunkin Donut, minaagad 50 pesos pasiring sa SM Oriasiano. Ang igibuhon po niya to, para maaksyonan, picturean tabi sa plate number. O kung bako, kung ano, tuumon, isurat sa plate number para po may report sa mga pulis. Kung baga sa butanding, watching may mga spotter yan, butanding, makuaninda, ubulinaw, ata na. Good morning! Halaba ini, na text niya, madali lang tamay halaba na text. Ito, good morning sir. Tabangan mo daw kami digdi sa Pawa High School na magkaigbaman kibulos ang mga gripo sa school. Yaon po baga ang ka-region. Naka-quarters, makairak pagparailingo na maskisain sinda nakikikarigos. Asin banyo, oroal daw nakaabot sa barangay hall, around 800 meters na rayo, lalo na para lang magbanyo. Pareho po yan sa Pawa Elementary School. Iyong manaranasan kan mga players. Ang pagkakaiba lang sa elementary school, mga 4 p.m. igbabulos tubig. Pero maluya mang giraray. Dahil po dapat ang rasyon kan BFP sa tubig, takadakol player na magagamit ki tubig, ang tunay na solusyon magpabulos kigripo. Dahil man po kaya maako na ang rason kang LCWD na maluyan supply tahraniyo ng Pawa Elementary School in high school sa Bunga. Kung sa inyaon ang source less than 3 kilometers lang po. Pig-imagine ko ngani, kumbaga mga friend ko ining mga player sa FB, baka nailing ko na mga post ninda oral daw sakripisyo ninda sa tubig pon pag-abot last week, Martes. Ay nako, sige po. Pakiriparo daw kayo ni mga pag-iriba. Salamat tabi sa text ha. Ipaabot ta daw ini kay Kwan. Ipaabot ko daw ini kay Madam Mado. So sa incident management team, ipaabot ta po yan ha. I-forward ko tabi ng concern mo. Mag-ingat man ta, may nagilibot na nagbabakal ki abokado. Duwang lalaki sinda, nagpupundo tapos diretso dulag. Dara sa abokado na dahi nagbayad. Dapat pabayadon mo na bago maghali. Salbatana Chipramer. Ultimong abokado, pig-interesan. Good morning, sir. Dapat ipakita ang mukha kang mandurokot para makapag-ingat din ang mga tao. Ay, iyang problema ta. Kaya baga kami, pambira kami makakuha ang blatter dyan, tamay data privacy. Tabo pagpangaranan kang pulis ang suspect. Ang biktima dapat talagang dae. Diba? Sa mga suspect, tabo pagpangaranan ta, violation data kan data privacy. Morning sir, please advise all passengers na right after makasakay sila sa tricycle,
ipicturean ninda ang mga city plate sana na nasa atubangan ninda just in case po na mag-overcharge ang driver. Send sa PSO or City Franchising Office ang reklamo. Salamat po. Tama ining question niya. Dapat tabi may nag-disguise na police o PSO sumakay sa tricycle. Good morning. Alright. Sir, dyan sa tricycle, dyan sa Gogon Cruzada in Washington area, mga overcharging sa pamasahe, kadalasan yan pong mandurukot na yon, i-interrogate kung sino-sino po ang kasama niya para hindi na umulit. Yan. May pagi para patugaon yan. Ugmahon si Mrs. Chin saka si Salve agom ni dating kapitan sa barangay Tinukawan na pirmi mong kinukumusta sa programa mo pagkaaga. Yes. Good morning, amigong Ben. Ben Año Nuevo. Ikanan tunay busing. Maray na agatabi sa imo, ha. Habang ika nagkantabay sa programa, maray na agatabi kay misis mo. So tunay mong misis. Okay? O yun tabi, sandali lang. Tapuson tayo ng mga reactions di bago ko palago ng report ni Jasmine. O ikadawa, ha. Mandurukot and then overcharging, ha. Mga sarawayon kita, na pagalon talaga. Alright. Okay na ba? Salamat. Sandali lang, ha. Tungkol kay Joshua ni Sinuel Manalo. Maray na aga, dyan sa Hong, sa Ayala, sa may stoplight, yaon dyan, ang mga, sa may stoplight siguro naghihiriling adi. Dyan sa may luwasan tabi sa gilid kan tinampo, igwadayag ki mga nagtatuturo-turindog na mga mandurokot, sabi na amigong Jermelo, maray na aga amigo, salamat sa informasyon. Kung sabihin talaga, mga mandurokot sa to, araloy na di. Yaraw na talaga di. Pangyari sa maabaka. O yun na, okay na. May reaction pa po. Basta kaya ang pig-reiterate tango niya na aga, mga tugang para ma-informarang kita. Kamutabi na mga parasakay, mga tugang ninjeep. Kaso Sabadong hapon, nagsakay ako kay jeepta. Gusto ko lamang maka-experience siya. Bugero ka ngayon. Sumita kaya akong dito. May pigduman ako Garong niya. Kaswapon Domingo. Sabado ba yon? Sabadong hapon ko dito. Mga yun magsakay-sakay tabi sa jeep. Alright, sige. Report tayo. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Kasabay si Jasmine Baloloy. Sa Bareta, alas 8:17, oras po sa Pilipinas. Ay, nabasa ko na ding sa live ko. Pero dahil pa, sandali lang. Jasmine, di ka magiro dyan, ha? Di ka magiro dyan, ha? Ang mga helang kang atay, arog po mga tugang kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago asin tanganing maugmang atay, kay puan po nasabayan ng protection Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa salud asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sural daw na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man o wara, mahilig uminom o dai, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po liver lovers, mag-Liver Aid na! Para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal po sa mga botika nationwide. Available kaya dahil na nanaram. Iyong mananggad kang pag kinasuhan ka pickpocketing, di ba? Yan. May piyansa mananggad palan ini. Tama si Doc Padi, may punto ka. Pag kinasuhan, mapiyansa. Luwas ka na naman. Tama, Sabi ni Joker, dyan tabi sa may rotonda, Legazpi, may mga tambay na mandurokot. Pigabantayan sa pulis na nasa kubo niya. Dyan man tabi sa mga ATM, luwas kang SM permi po may nagatambay. Uyan man hanggang sa may ikwan baga. Uyan na,
May mga nakatambay manda dyan na pangyayari sa Maabaka. Di, paulit-ulit ng hosting kang Legazpi sa events tabi. Mag-imprinta kita ki updated road map tanganing mabawasan ki private cars ang traffic asin ipabakal ang mapang ini. Yan, magayon na suwestyon. Magayon ang suwestyon ka ini, na-texter na. Sa inpigdadara ni Daraga Prime Water ang water sources supplies para sa Daraga. Mauranon masabaw, pero wala tubig sa Camellia Homes, Legazpi ba? Nata Camellia Homes? Daraga? Legazpi? O sige, anyway. Mas malala pa ang problema sa tubig kaysa Mandurukot, pag Mandurukot may pulis matutulag kang gibo. Pero ang daing bulos na tubig, na daing maaksyonan, daing mayos ang problema, kasupog sa bisita. Yan, may point ini. Salamaton po. Jasmine Baloloy, nasa linya. Good morning, Jasmine. Come in. Yes, good morning VP. Asin sa to yung mga paraan tabay para sa dagdag niya tong impormasyon, poko mas o menos 93 billion pesos ang gastos kan Private Schools Athletic Association o PRISA combined expenses tabi ini VP kan mga atleta sigun kay National PRISA President Edgar Balasta. Kay bahan digdi VP sa mga pagkakan mga atleta, sa mga nagstay sa hotel, transportation fee asin iba pa na dakulang kontribusyon sa ekonomiya lokal man asin nasyonal. Dagdag pa ni Balasta na dakulang oportunidad man ini na maipromoter sa paagi kan pagdigdi ka ining mga delegados hali sa 17 rehiyon sa Pilipinas. An gayon kan Legazpi, partikularmente na subulkan mayon na dakulang tabang sa mga paratinda asin iba pang mga businesses. Ta in fact nga ni VP, additional 50 million pesos sa revenue ang estimated na dara kaining PRISA sa city government alone sigun kay Balasta. Yan po ang mga dagdag na impormasyon. Jasmine Baloloy with Boy, DCGB. Thank you, Jasmine, sa report. Hali dyan sa luwas. Alright. Kan Sabado, mga tugang, naka-attender akong press con. May libre kitang oras kan Sabado. May mga nakuha kitang mga tanghapot kaya kan. Siyempre, nahapot ko ni ka-elected Governor Noel Rosal, mga tugang kan yan, kan inapulang ko digdi po sa DCGB, ano nga niya ang return? Ano nga niya ang kwan kaayan? Ano nga niya ang para sa mga Legazpenyo? Ano nga yung expected ROI kan sa mga taga-Legazpi sa ekonomiya kan Legazpi? Tod-tod mga tugang, papasadahan niya to anta. Duman sa natindirang kong press con, yon duman tabi nakakuha niya, on duman nakadetalye, kung pira unexpected na return mga tugang sa ekonomiya kan sa tuyang syudad, kung ang PRISA pinagigibo sa sarong lugar, sa likod mga tugang kan pag maliugot kan lokal na gobyerno na darahon digdi iyan na PRISA National Games. Makalipas lang tabi kan mga patalastas mga tugang ni-design ng programang Anhapot sa DCGB. Anhapot! Ano nga yung hapot naan? Kay ba si Henry Seda, ang lalaking hindi inuumaga. Jerome, i-play mo yung commercial. May commercial pa tayo? Tedo akong commercial nagkapera sana. Tedo ako dyan, ha? Tedo ako. Okay na? Go. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Generica Drugstore. Damang-dama ang ginhawang generika. Para sa ginhawang damang-dama mo, visit your nearest Generica Drugstore. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Padabata, ang banwaan kan uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Diyan Trinidad, sasabayan kita. Si Diyan Trinidad, pwedeng-pwede siya. Sa uwas, Diyan Trinidad. For everything that's true, choose what's true to you. Dahil ito ang GSM Blue. Choose what's
Margarita, Gin Pomelo, and Light Gin. Drink responsibly. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinap na nasaba. Asim kinap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Nor! Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipya Festival. Ngayon, nasa ika-21 taon na, Kipya Festival 2024 mula August 2 to August 29. August 2, Mass, opening program, motorcade, and free concert with Orange and Lemons with Chester Padilla. August 7, Inter-Barangay Boxing Competition. August 10, Kipya Youth Day. August 13, Marathon Kargaan Agum. August 16, Lechon Cooking and Eating Contest. Beer Plaza with Vin Abranica, Beatriz Imperial, Grand Damage, and Two Angels and Nexus Band. August 19 to 28, Jubilar Sounds and Bites. Good food, good mood, Food Bazaar. August 20, Beer Plaza and concert with Rock Steady. August 23, Tukak Ulutan, Bikini Open Showdown, Jungle of Sexy with Miss Ara Alonso of Viva Max. August 25, concert with Chocolate Factory. August 27, Mutya ng Jubilar with Daniel Matsunaga and Rafael Rosel. August 28, Social Civic Parade, Championship Game, 3rd Mayor Joram Cup, Fireworks Display, and Disco. And August 29, Feast Day with Consolidated Mass. Kipya Festival 2024. Hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipya Festival 2024. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mahigos, makinabang, madali mandulukan. Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Nagpadagos ang serbisyo na pinunan. Pabuluson ang burabot ni kauswagan. Serbisyong may puso yan. J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P, Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda.
inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Genex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! May right med ba para sa allergy? Check! May right med ba pampalakas ng resistensya? Check! May right ba para sa body pain? Check! Kaya huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng right med. If symptoms persist, consult your doctor. Noong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Noong Speed Shop, Noong Speed Shop. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Also, siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nongs Meat Shop is located at Market Site, Kapantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nongs na kita, nakabarato ka na, makita ka pa. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, alas 7:33 nin morning. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Anhapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. An prisaa palan mga tugang pag ang sarong lugar di dumanan ka ini. May nawawala talaga sindang may nawawala talaga sindang dagdag na tabang sa ekonomiya nin sarong lokal na gobyerno. Bako lang ang syudad o bako lang ang probinsya. Takaso kan Sabado, nag-attend akong press con diyan po sa City Hall, Sabi ni base duman sa report ni Jasmine, tayaan man duman si Jasmine. Sabi ni Sir Ed Balasta, ang national president po kang Prisaa, ansa hindi pala naggasto gabos-gabos na pang nagkaigwang kiprisaa, more or less mga nasa 93 million pesos, Ining association mga tugang kam private schools
athletics, no? Sinabi niya na ang balikda diyan more or less mga tugang from 50 million to 60 million sa ekonomiya kan sarong lokal na gobyerno. In fact, sabi niya, ngunyan databi ang mga hotel sa Legazpi fully booked na. Kasarabay mga tugang na ma-enjoy nga diyan ang mga restaurants, mga fast food chains, ma-enjoy nga dyan ang mga tourist destination. Ani ba daan dyan na mga regions, pag na-eliminate na, dahil man ang basta-basta nag-uuli. Ang susugda sa indang ano yan, susugda tabi sa indang mga tugang na ano yan, susugda tabi sa indang mga napagkasunduan, tabi, mga tugang, diyan yan, masarabay-sabay sindang mauli, mga tugang, after kang prisaa, after kang closing program. Kaya po, ang mabubuhay digdi, iyo po ang mga negosyo, tourism destinations, no? Iyan tabi na mga pasalubong centers, mga kaunan, hotels, etc. Dakulaon ng impact transportasyon. Oh, ngunyan ugali so transportasyon ta, may nadadakop na mga nang-abuso. O, saro naman na sa makakaraot sa tuya, pag-abot mga tugang sa, ano yan, pag-abot mga tugang sa imahen ta. Takan sa press con, pinag-urunan sa tricycle fare, sabi kan sa utong saro na professor duman, ay, kami nga niya, di kaya kami dagang alas, ang pamasayda sa Legazpi na 13 pesos per head, hababa, dumanda sa Zamboanga, dito, mas mahal ang tricycle fare. Oh, kaya, ano nga ang return? Ang return da dyan is more or less mga 50 million pesos. Pag-abot mga tugang sa ekonomiya kan sarong lokal na gobyerno. Nya piraman niyang ginasto kan syudad. Sabi ni Mayor G. Rosal, ang ginasto po kan Legazpi dyan is 6.8 million pesos. Sa host niya to kan aktibidad na yan. 6.8 million pesos, iyo po ang inaprubaran mga tugang na fundo kan sangguniang panlunsod. Saan ginamit iyan na 6.8 million? Sabi po ni Mayor G, si ginamit iyan primero sa pagpakarhay kan mga billeting areas. Ang mga billeting areas na iyan, mga tugang iyo pan mga public schools, digdi sa Legazpi, private schools, buda, nagkapira pong eskwelahan, dero tulong eskwelahan dyan po sa Daraga Albay. Ang gusto ko tang mahiling, kan mga pag-iriba, baka pwede nung i-check mga pag-iriba. Takon sa Legazpi, nagrasyon tabi kitubig sa mga eskwelahan na dahil bako maray ang bulos, ang Bureau of Fire. Pakidouble check na nito mga pag-iriba, dyan sa mga billeting areas kan Daraga. Takong hiling ko, talagang pirang 100%, daing tultul na bulos dyan. Sagana ba sa tubig ang mga bisita ta? Tautungan ni tagapawa, nagreklamo, nagpaabot din po na so iba ang mga athletes nagluluwas na duman na sa barangay hall o kung saan nakikikarigos. Although may nag-supply man tabing tubig sa lugar, sa eskwelahan. 6.8 million pesos ginasto dyan sa mga billeting areas. Buda, ginasto da tabi sa mga playing venues. Tapos siyempre kitang host, ang playing venues palan kang prisaa, mga tugang, dapat Olympic standard. So sizes, kang kakarawatan, so lugar kang kakarawatan, dapat iyan po palan nakabase sa Olympic standards. Arog palang ka ng kuan ang kondisyon ka iyan. Tangani, ang gabos na pigagamit palan dyan sa prisaa, Olympic standards. Yan. Ang bakulang Olympic standards, mga tugang, ang transportasyon. Di ba? O yan tabi, naka-attender kita, mga tugang kampreskon. Dakul duman na mga pinag-iristoryahan. Sabi nga ni ikan Sukwan, sabi nga ni ikan ni Professor Elbert, no? Elbert, magiging maugmada tabi, mga tugang amprisa. Kaya alangin, mauran bagay. Although mauran, pero at least mga tugang day po digi sa tuya ang bagyo, igwa namang ki-contingency and tropical storm o tabi.
Kaya sabi ninda, commendable da tabi ang lokal na gobyerno kang Legazpi, buda ang bio grounds na pinagigibuhan mga tugang unyan kamprisaa National Games. Okay? O sige. Aramuntan mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Reports kasabay si Joshua Bino. Joshua, good morning. Kamin. Good morning. Good morning sa mga paraantabay. Sa dagdag niya itong parata, kumpirmado riyan na problema ang maluyang supply ng tubig kan delegasyon kan Cordillera Administrative Region o CAR na yaon dito nakabilit mo niyan sa Pawa Elementary as in high school. Kung pa kan nakaadi Sabado tabi dito Henry, nakakaulay ta si Barangay Tagawad Mark Asaytuno kung sa'y nagpapatabang ini na kung paano siya makakarami sa manahanyento kan LCWD. Gusto niyang maipaabot ang problema kan delegasyon kan CAR duman sa naunang bita ng mga eskwelahan makahirak ang sitwasyon dahil sa maluyang ani ng supply ni na tubig. Nataw ta sayo dito so cellphone number ni GM Rico Salazar and sigun kay Kagawad Asaytuno nakauron niya naman ini. Si GM Rico nagpadarama ni duwang personnel na iyo ang nag-check ng sitwasyon duman sa barangay Pawa kan nakaagi biting Sabado. Sa pag-follow up naman kandi si GB News niya na pagkaaga sa naunang bita ng opisyal. Talagang makahirap biting ang sitwasyon. Kasuod na Domingo siya ang duty sa barangay hall. May sarong atleta na lalaki tabi BP Henry. Karayo pa natatanaw niya na. Arabason dumalagan, pasiring sa barangay hall, nabuyong makaabot, hinang-hinang na buda biyok ng gigirabuhan, sa ito pala, makiki-CR. Arayoon pa sa dinalagan dito hali sa high school, pasiring sa barangay hall, baka CR to na, takulang nga ni ang supply ng tubig sa eskulahan. Imagine ko naka-experience sa baga kita kayan. Nasugaro titiluwaso na madalagan ka nga lauwigon gari ka andaplos mo gari ka maghiribi gari tabog gari magbilog andaplos wala grabe na sa birabo nagbubulos man dito ang gripo pag alas 4 na ang hapon sundok magdidiklog sa banggi pero after kan oras na yan wala na may nagrasyon man ng tubig galing sa Bureau of Fire Protection. Alagad, sigun kay Kagawad Asaytuno, very kikulang man ginari, more or less, nasa 400 na mga atleta ang delegasyon kan CAR. Pagbulos man kinagkatirang oras na gripo, magrasyon man ang Bureau of Fire, shortage talaga bipinda pula din supply ng tubig. Dahil kayang akomodaron sa na mga nakabilit na mga atleta. Ngayon, ang tugon damo na po magtipon. Iyo ang gibibo, nagtitipon. Kundi, siyempre, sumakararigos, suma-CR, 400 na persona ang magamit. Kulang talaga tabi pipiyahin. Kaya, nangapunan man ini, ang Barangay Council, Kagawad Asaytuno, na madurudagdagan at supply ng tubig sa Pawa Elementary Buda High School. Sabati, haro-harayo baga ang distansya kayo sa sentro kan Legazpi. Kahit itong mga nakaaging bulan, panahon, makusugo ng bulos dyan sa Elementary Buda High School. Tama lang nga nila, haramihon sa nasa barangay Bunga, ang water source. Kung garing tigiling-hiling data nagkapirang insidente, kung kang garing na widening duman sa lugar, medyo nagluya da sa bulos kan na tubig. Medyo naisog man kiniit so linya kan tubig. Pero seriya lang ngaya, dahil masiguro po ito talaga ang problema, pero ngunit ang kumpirmado dito, makahirap man talaga da ang sitwasyon kan delegasyon kan CAR sa kulang na supply ng tubig sa pag-oras na ng karigos, oras na BP ng paggamit ng banyo, kanya-kanyang bit-bit ang mga atleta kan sa indang balde buda tabo, minaduruman, nakikihuron sa mga kataraning na harong buda sa barangay hall. Kaya kung mapupili double check ang sitwasyon duman sa Pawa Elementary Buda High School sa anong naldaw na pag-stay ka ni CAR
may man maka-experience ng gulping inconvenience siya. Iyo. Sige daw. Grabe ang sitwasyon. Adi, okay. Anyway, sige. Bantang kan mga pangyayari. Actually, anticipated tabi an Joshua kan committee? Actually, dito, yan so effort kang Buda Bureau of Fire. Yan so effort. Kung yan lang, medyo kikapos lang talaga talikitin na sa dakol ang nagagamit na mga delegado. Okay. Imagine kung madalagan ka pa na at ano yun, sirang metron dalaganon mo dito, lalo kung magdidiplom na madalagan ka pa ngayon, talagang naplusong ka. Magsala. Ano nga, boy? Sakto na siya, kaya susuti ka tuod ma. Yun na so, kahit nahirap siya sa estudyante. Awinda. Magyari sa maaba ka. Okay? Okay. Sige. Adi Faye, so yan ang sitwasyon dyan sa barangay Pawa, Legazpi City. Moron-oron ng palibot. Joshua, DCGB. Thank you, Joshua, sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, mga tugang wara na daw po kasi ang mayor sa pagpili nin mga chief of police. Yan nga nang pigasabi tayo. Gusto tang iklaro inita. Iyan tabi. Remember, batas yan. Batas yan. Jim, good morning, Jim. Wara naman. So, dating sistema na ang alkalde ta BBP may say sa pag-designar ni na ipupuli sa sarong lugar. Kapag nintulo o 5 na pangaran na pagpipilian ka na alkalde, minarekomendar an liderato ka na PNP. Kung sisayan na mapipili ka na alkalde, iyo ang napapatukawon bilang COP sa sarong lugar. Nagkapira na bagang mga eksperyensya digdi na bigla na sa nang naisihan ka na alkalde, iba na ang chief of police, minakortesiya na sana. Ako na ngayon COP digdi. Ay na sudate, nagali na ngayon. Ano na daw ngayon si Chief? Pagluwas sa pintuan, ay, si Seka, ako nang ang COP digdi. Ay, ano ba yan? Kahit ito baga, nagko-cover ta pa nga niyan may mga pro-formal turnover pa, may ceremonial pa. Yung baga, Jimmy, may turnover, may mga pirmahan pa kang papeles, di ba? Oo. Tapos may mga mensahe pa. Ngunyan naman na sistema ngunyan, may siya na sa nakan alkalde, nasa opisina, may matuktok. Morning po. May bisita kita. COP. Si Sai? Si COP kay istorya ko pa sa nangyayang kaswapon. Ora naman nga si COP. Uto na nga, sa camp karamin. Hawinda. Ay, nako. Aram mo, Jimmy, ang problema ka, ako, selling ko lang da akong expertise dyan. Ang problema dyan, selling ko, ang kuhan, so, consistency kan programa board, so, pag-resolver kan mga problema kan, dapat police works? Diba? Yes. Iyon na nga na iyan. May mga alkalde man na medyo kursunada na COP. Iyo. Gusto sabihin, baka kursunadang performance. Maritiner. Ang problema, maski dahil man kakundian ang sipo police para yung performance, bubul no ton, solidahan naman kibagaw. Nanggad. Yun na, confirm yan ta BBP day naman. Day naman? Sige. Okay. Pag na-timing ako kayo ang regional PNP, director ta, si General Seni, General Dison, apot tabuda. Gusto kong ihapot tabi ang Jimmy sa kuwan, ihapot ko sa National Police Commission. Tamay batas baga ka na pigusunod, di ba? May batas ka na pigusunod. Nato na nangyari yan. Yan, batas baga digdi sa to. Minsan, may ngipon, minsan da eh. Ay, may punto ka man. Gari tama ka man dyan sa imong kuwan. Batas na baga digdi, bari-bari. Oo. Gari may punto ka man dyan. Okay. Sige. Okay. Tama na? Okay. Jimmy, nasalita di si Jimmy niya. Thank you, Jim, sa report. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Oras natin, 10 minutes. Bago po magabot, mga tugang, ang, ang alas
9 ninaga digdi po sa tuya na programa sa DCGB. Ay kung talaga kita di, ha? May problema. Ano ba yan? Hello? Tito Henry, maraga po. Baray na aga, bossing. Reaksyon ko lang naman sa store sa mga eskwelahan. Opo. Dapat po siguro mag-aksyon ng barangay ang mga katara mga pagharong pasublion ki container darahan ki pangkariko sa mga bisita ta. Actually, migo igwa, kaya lang siguro so day minakwanta sutrak baga nag-deliver walo. Kung sa karakulang kan makarigo sa oral daw. Iyo po. Oo, ibig sabihin, kay kulang man so taga-deliver. So kay po man, so tagharong na may mga extra na container. Oo. Magkara na po doon sa eskwelahan. Pangaranan lang ninda. Yan, pwede man. Irot na irot baga, bisita yan. Yan. Tapos nangayi po ang paglinig sa lawas. Opo. Pilit, no? Correct. Bako parehas kan mga insik na, dahil ko karigo siya. Dapat suntak ang salbatan. Gusto sabihin, ako kaya, ang medyo minalibong ang payo ko pagparo o nalas dyan, migo. Kung ang pag-urulian na, maloy, nangangay po kidakol na tubig, kulang, taigwaman actually, so mga babae, nakaipon magkarigos, maglimpya sa buhay, di ba? Di ba pag-alon? Oo, kasi, bako man lang hindigdig sa Ligaspi talaga nangyari ang problema sa tubig. Dakon so, ma. So, talaga. Bayanihan. Correct. Kasi, ang pag-abot kan aktibidades dumangiya sa car, ang refleksyon kan digdi sabi ko na experience ka, tinabangan niya kami kang barangay dumaan, tigahatudan niya Magayon bagadi. Magayon na istorya di. Magayon na istorya na pwedeng makashare sa kung saan pag-urulian na di. Iyo po, kasi ang kuan mo, magtanong ka maray na pisog, kapag abot naman sa ibang lugar, itatanong man nila, maray man na pisog. Nanggad. Very good yan, migo na sa imong punto. So, ito sa manam po. Sa kung dahil kaya, paura nung tampaura nung, nganing may katigo sila. Lato suntak. Salamat kami. Salamat, bye-bye. Ay, nako. Anyway. Henry M. Yan tabad mga pangyayari. Pero mga kaibigan, I have a confession. Isa akong busogera. Ama busogera. Alam nyo ba yon? Kaming mga busogera on the lookout lagi sa kakainin na pasok sa budget at sakto sa tiyan. So, calling all busogeros and busogeras. Ang dami na naming choices sa McDo. We have McSavers Sulit Busog Meals. 99 pesos na lang for complete meals all day long in all McDo stores nationwide. For breakfast, may cheesy egg desal and longganisa meals. For lunch and dinner, may cheeseburger meals and all day long. May crispy chicken fillet ala king, mushroom pepper steak, and chicken McDo meals. Oo, meals, not just a la carte. So, head to your nearest McDo to order. McSavers Sulit Busog Meal. The best yan, ha? The best yan. Ako na-try ko na iyan, tabi. Pero may piga-try iyan mga tugang na sulit busog meals kan McDo. Enjoy ka na. Hello? Hello. Yes, sir. Good morning. Po. Good morning. Good morning. Kasi, hindi ka ba? Ano po? Hello? Hello, sir. Good morning. Yep. Hello. Hello po. Ano, Henry? Yes, sir. Good morning po. Si Saini? Efren Villanueva Kampawa. Aya. Oy, kagawad. Kumusta? Maraya, Henry. Opo. Opo. Ano may paglilingkod po si Ano may paglilingkod? Opo. Kasi on the first place, Henry, dapat duman pa lang sa number of students, dapat maraming kung qualified ang pawa duman sa accommodation. Dahil ang aram ko, nag-urula yan na DepEd o kaya ko sistema ng ang city government hindi barangay pawa. Kung how many numbers of students to be accommodated sa barangay pawa. Aha, okay. And then they have to decide
pwede barangay Pawa, Opo. i-qualify at biniting, tama? Yes. Ang although ganun yung tali kagawad, inadalan yan eh. So, in terms of numbers, in terms of facilities, tubig, ilaw, kuryente, gamot, ang napok dyan, qualified ang Pawa. Okay. And then, kung bakong qualified ang Pawa, then they have to look for another building school. Opo. Di ba na-accommodate? Yeah, okay. Ang Cordillera. Tama ba? Ayun ba Yes, sir. Oo. So, ang nangyayari, nadawag ni ng digdiyo sa Pawa na yun na nga nag-araro kung saan siya nagkakariko, kung saan yung nga nadawag nila yan. Yeah. Oo. Okay. Salamat kagawad ha. Salamatan po. Yung man lang, Andre. Yung man lang. Mabuhay. Okay. Salamat. Yeah, thank you so much. All right. Good morning daw sa mga taga-Tiwi. Sabi ni Sir Rodel Niño Franco. Yan. Good morning, Dodds. Pade. At saka kay Pading Rene. Putol-putol signal. Okay, Pade. Noted. TY. May si Pading Rini pala sa Sige, Pade. Ipa-check kita tabi Alright. Sabi ni Professor Rodel Niño Franco. Good morning, tabi, sir. Good morning, tabi sa imo. Maray na agar sa mga taga-Tiwi. Yan. Professor Rodel Niño Franco. Hello? Hello, VP. Amigo, good morning. Opo. Regarding po dyan sa Pawa, ako po kaya ito pa ko sa preparation stage. Siguro nag-gibusin ng programa. So, garo baga, adapt a student program. Garo ma-survey sinda sa mga residente kung pira ang pwede accommodate sa pagkarigos, paggamit kan CR. Kasi expected man yan na kung sa eskwelahan lang, noting na may problema sa tubig ang Legazpi, talaga magkakaproblema. Iyo. So, kaito pa ko pwede yan na sa mga adapt student na yan. Halimbawa, 5 estudyante naka-assign sa sarong-harong. Kabako man talaga oral daw yan. Yaong dyan. Iyo baga. Correct. Kung may mga emergencies lang baga ngaya. So, sarong ko sa programa, arong ka ito, mga adapt a student o adapt an athlete program. Opo. Nganing at least, so problema duman sa biniting area, mabawasan lamang. Kasi kung hindi mo ang Pawa, dakol dyan ang mga magayon harong-haraning dyan sa eskwelahan. So, I don't think na kung bukas lang ang buot kan mga presidente baga, kayang resolveran yan. Tarabang-tabang lang baga ngayon sa barangay. Kasi ultimately, ang tigdadara dyan, ang naran kan syudad. Iyo baga. So tama itong pagbalik kaan sa lugar, at least magayon lamang ko sa image na ipoproject nila naman. Yes. Okay. Yun lang tabi. Salamat. Salamat, Migo. Mabuhay. Alright. Yan tabi mga reactions, mga tugang mo niya na pagkaaga sa satuya. Tabi na programa ang mga boses kan utaw. Ang boses kan utaw. Vox Populi. Vox Dei. Ang boses kan utaw. Ay, naiko po. Alas 9 na. Rimate na naman. There's a reason for the sunshine sky, and there's a reason why I'm feeling so high. Must be the season when that love light shines all around us. So let that feeling grab you deep inside and send you reeling where your love can't hide, and then go stealing through the moonlit nights with your lover.
Mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po ako alas 3 sa programang Pinkion Mo. Tingog Kamanwaan, susunod na. Thank you. Goodbye. Mabuhay. And let your love show. And you'll know what I mean. It's the season. Anhapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaki